J.R. Kawaling, isang 6'4 small forward, at nakilala bilang isang magaling na 3-point shooter, siya ay tinawag na, I.I. Captain, noong kanyang ABL years at the switch shooter sa kanyang PBA career. Isa rin si J.R. Kawaling sa mga player na may successful career sa PBA, ilang beses ring nagkampyon sa PBA at isang beses na nagkampyon sa ABL at naging rookie of the year sa UAAP. Pero saan na nga ba siya ngayon naglalaro? kaya sa video natin ngayon, tatalakayin natin si J.R. Kawaling. Ricardo Kawaling Jr., ipinanganak noong August 15, 1987 sa Cagayan de Oro. Naglaro si Kawaling para sa FEU simula season 70, siya ang naging Rookie of the Year kung saan tinalo niya sina Mike Gamboa at Kirk Long, sa kanyang sophomore season, tinalo sila ng De La Salle Green Archers sa Final 4 at hindi nakapasok ang F.E.U. sa Final Street. Sa Season 73, nagtapos ang F.E.U. na may best record sa liga, tinalo nila ang La Salle sa Final Four, bago sila natalo sa Blue Eagles sa Finals. Sa Season 72, siya ay gumawa ng 14 points na may 6 of 7 shooting mula sa field kung saan siya ay coming off the bench sa isang panalo laban sa N.U. Bulldogs. Muli siyang umiskor ng 14 points sa isang 12 points na panalo laban sa UP Fighting Maroons, sa kabila ng kanyang 19 points, natalo sila sa Final 4 sa UE Red Warriors. Ang Season 74 ay ang huling season ni JR Kawaling sa FEU pero sa karamihan ng campaign ng FEU ay hindi siya nagamit dahil sa kanyang knee injury, pero sa panahong yun, nakaabot pa rin ang FEU sa Finals. Pagkatapos ng kanyang apat na taon sa college, Nagdesisyon siyang sumali sa 2012 PBA Draft, ngunit tatlong araw bago ang draft, nagdesisyon siyang hindi na ipagpatuloy ang pagsali sa draft at sa halip ay sumali siya sa San Miguel Beermen para sa 2013 ABL season. Ang kanyang best game sa season na iyon ay nang umiskor siya ng 16 points na may tatlong tres, kung saan ay tinapos nila ang 7-game winning streak ng Indonesia Warriors, ang Beermen ang nanalo ng kampyonato sa sisong yun, nag-average siya ng 4.4 points at 39% sa tres. Pagkatapos ng kanyang ABL stint, sumali na siya sa 2013 PBA Draft, pinili siya ng Sanmig Coffee Mixers bilang ika-30th overall pick. Siya ang huling miyembro ng Gilas 1.0 na nakapasok sa PBA. Sa laban nila kontra Petron Blaze Boosters kung saan sila ay natalo, umiskor siya ng 10 sa kanyang 15 points sa fourth quarter. Siya ay kabilang sa mga local players ng San Miguel na nagpatuloy upang manalo ng PBA Grand Slam noong 2013-2014 season pagkatapos ng season ayon. yun. Siya ay inilagay sa unprotected list at naging available siya para sa expansion draft. Napili si JR Kawaling bilang ika-5th overall pick sa 2014 PBA Expansion Draft ng Blackwater Elite pero hindi rin siya tumagal ng isang buong season sa elite. Pagkatapos ay sumali si Kawaling sa Kia Carnival bilang isang free agent bago ang 2015 Commissioner's Cup. Si Kawaling noon ay nagkaroon ng stint sa amateur leagues, sumama siya sa iba pang ex-PBA players tulad ni Jeric Fortuna at Robbie Seles para sa Alab Pilipinas. Isang araw matapos pumanaw ang kanyang nakakatandang kapatid, Pinangunahan niya ang bench ng Alab sa kanyang 11 points at 4 rebounds nang talunin nila ang defending ABL champions na Westports Malaysia Dragons. Inialay ng Alab Pilipinas ang panalo para sa kanyang kapatid. Sa isang rematch sa Dragons, nagkaroon siya ng 14 points kung saan ay tinalo nilang muli ang Dragons. Sa taong 2018, muling sumama si Kawaling sa kanyang dating teammate sa FEU na si Paul Sanga nang pareho silang naglaro para sa Kaluokan Supremos sa noong second season ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL pinangunahan niya ang kanyang team sa kanyang 13 points sa isang pagkatalo sa Navotas Clutch. Sa kalagitnaan ng season, siya ay narelease sa free agency. Noong 2019, sumali siya sa Nueva Ecija Migard sa kanyang unang laro, Nagkaroon siya ng 11 points, 4 rebounds, 2 assists at isang game-winning putback. Nagkaroon rin siya ng 18 points sa pagkatalo sa Manila Stars, sa isa ring pagkatalo sa Valenzuela Classic, nagkaroon siya ng 20 points sa kabila ng kanyang 3 of 15 shooting, umiskor rin siya ng 22 points sa isang rematch laban sa Navotas ngunit sila ay natalo sa laro. Napunta rin si J.R. Kawaling sa iba't ibang teams gaya ng Imus Kaleb Shawarma, Miser Brew Authorityan ang Pilipinas Vismin Super Cup, Manila Star noong 2022 kung saan ay naglaro lamang siya ng isang laro. At ang panghuli, ang Zamboanga Valientes. Noong 2019, naging magkasama sila ng kanyang dating teammates sa Coffee Mixers na si Jerwin Gaco nang naglaro sila para sa Vegan Migard Wolves sa second leg ng Chooks to Go Pilipinas 3x3 Patriots Cup. Noong 2021, sumali si Kawaling sa Zamboanga Valientes sa PBA 3x3. Ang Valientes ay hindi nakapasok sa leg 6 ng inaugural tournament, dahil siya lang ang nasa team na available habang ang iba ay nagkaroon ng multiple injuries, kaya nagdesisyon silang mag-pull out sa second conference. Noong 2008, nag-try siya sa Philippine National Team kasama ang iba pang mga college cagers. Ang kanyang unang international competition ay noong 2008 Pinguo Invitational Tournament, kung saan sila ang nanalo. Mula noon, naging miyembro na siya ng National Team Program, na tinaguri ang Smart Gilas Pilipinas, isa siya sa mga nagrepresenta sa 2009 FIBA Asia Champions Cup, Naglaro rin siya sa 2009-2010 PBA Philippine Cup dahil ang Gilas ay guest team sa conference na 'yon noong October 12, 2010. Inihayag niya ang kanyang pag-quit sa programa para makapag-focus siya sa kanyang commitment sa FEU. Sa ngayon, si JR Kawaling ay isang free agent.